Hello, good evening. Momo. Aileen Hila. Word, yung Gimmicks, Dado Carino. Si Tita Pearl. Momo. Hello, good evening. Tingnan ako. Biji-biji lang. Salamat sa pabiji-biji. Nagbaba si Aileen Hira Word ng kanyang bahay. Puntahan natin, mga kaibigan. Ano yun? Hindi ko na-gets yung ano mo. Paharang ba to? Yan, Aileen Hira Word. Harang. Nasa harang ako, Aileen Hira Word. Oo. Parang malabo. Malabo ay. Yan. Nasa harang pa ako, Aileen Hira Word. Sa harang mo ako. Cute naman ito. Ang cute.
Hindi makita. Ayan. Dan na ako sa bahay mo, Eileen Hira World. Eileen Hira in Ma'am. Momo. Momo. Hindi na ako nakakapag-tiktok. TikTok. Ang buhok ko mahaba na. Kumusta na kayo? Oh, guys, kumusta? 3 million and a half at 6 thumbs up. Salamat. Momo. Dito pa ako sa kusina kasi may aso dito. Salamat sa nakatambay. Naka-BG lang. Isang oras na ako. Yan. Mamaya, saglit lang. Antok na ako eh.
Ba, antok na naman ako nito. Meron na lang akong 12 minutes. Nangyari na sa... camera ko. Okay, ganyan yung ano. Ikaw pati, mamilik. Ano ayam na hikagawas na. Ten minutes left. Salamat sa nakatambay. Yupil Gimmicks, kumusta? Yupil. Nakasweldo ka na ba, Yupil?
Ba't ganito? Nantok ako. Nantok. Luto pati mukha. Kamaingay dyan, ha? Salamat sa paharang mo, Eileen Herward. Sa harang-harang, paharang-harang, salamat. Ron tutorial. Yahoo! What? Sabi ni Ron tutorial. Salamat. Salamat, Ron. Napunta ka, napasyal ka. Tamsak ate. Salamat sa iyong patamsak, Ron. Thank you. Munina, GL Channel. Hello, GL Channel. Munina. Oo, ilang 2 weeks na ba? 2 weeks? Congratulations po. Thank you. Salamat sa tamsak. While kain. Salamat. Sige, kain ka. While kain. Makain ka ron. Salamat sa mga nagpapaharang. Salamat, James Sikat. Buti dyan, walang masyadong James Sikat sa Japan. Japan ba? Oo, sa Japan. Andyan po si Sir Yupil. Oo, nandito. Nakabidyo lang siya. Tatambay ko pa ba? Ate.
Ikaw bahala kung tatambay ka, GL Channel. Andyan pa si Sir Yupil. Parang wala na si Yupil. Ay, nandyan pa siguro, naka-BG lang, ano ron. Nandito siya kanina, nag-ano siya. Tambay ko ang GL Channel. Salamat, Jim Sikat at si GL Channel ay isa. Thank you sa inyo. Salamat GL Channel sa iyong patambay. Hindi lumalabas yung ano nyo dito sa screen ko. Dito ako nakatingin sa isa kong phone. May harang na ako ron tutorial. Ano pa lang, 2 weeks pa. 2 weeks. Di ko matandaan kung kailan yun. Siguro mga 2 weeks. Magti 3 weeks na. Dahil sa tiyaga, Emma Kakando, tamsak, gando, day. Salamat, Emma Kakando, sa tamsak mo. At yung buhok ko, hindi na naman ako makakalabas. Dahil mahigpit na naman ng hahaba na naman ng husto yung buhok ko. Ay, naku. Wow, congrats. Doble na kayo natin ito. Bakit na doble? Ron. Triple pa nga eh. Meron akong TikTok, kaya lang, siyempre sa TikTok, kailangan mo munang makaano ng loading man kita, duday. Ay, gadla ito na loading. Kailangan makaano ka muna ng 1,000 na subscriber na followers sa TikTok. Revenue naman i-workout natin dyan. Meron pa ako sa TikTok. Ron. Yung TikTok ko, yung pera ko nasa $12 na yata. Pero, hindi ko siya makukuha kung hindi ako naka-abot ng 1,000 followers at saka kailangan makompleto ko yung $30. Revenue namin, i-workout natin dyan. Wala pang maliit pa lang yung revenue ko. Wala pang ang 10. Baka abutin pa ng December yan.
nga ako makakuha ng ano eh, content. Gusto kong gumawa ng video, wala akong content eh. Paulit-ulit na lang. Maganda kasi pag maano, di ka naman makagala dito. Ako, every other day lang ako nag-LS kasi sobrang busy sa trabaho. Tuwing gabi lang, pagtapos ng trabaho, saka ako nakakapag-LS. Pag araw, wala. Nga minsan, habang nagluluto ako, naka-LS ako, kahit walang nanonood. Minsan, yun din ang kinatatamaran ko, mag-LS ka. Parang ikaw lang. Dado ka rin yun, pa-BG-BG lang. Salamat Eileen Hira Word sa yung pa-BG-BG. Naka-isang oras na pala ako. Nagawa ko ng bukas, ewan ko makapag ako ulit. Naririnig niyo yung maingay. 5 million in the house at ikamsak. Salamat sa inyo guys. Mahina yung aking signal oh. Mag-ano yung cellphone. So yan guys, ako'y mag-goodbye na kasi naka-isang oras na ako. Salamat na lang sa nandito, sa bumisita sa LS ko. Salamat sa inyo, si Dado Carino, sa Eileen Hira World, Ron. Salamat sa inyo, Ron. Kay Makakando at kay GL Channel. Salamat GL Channel, Jim Sikat. At kay Upil Gimmix. Sino pa ba? Salamat kay Tita Pearl na nandito kanina at nasa work kasi siya. Salamat sa inyo guys. GL Channel, salamat sa iyo. Ako yung magpapaalam na kasi gabi na. Sino pa naka-busy dyan? Bakit? Ay, nagbaba si GL Channel ng puntahan muna natin. Tigon Falls, Nepal, Tochigi, Japan. Puntahan ko muna yung nasa harang ako. Sa harang mo ako, GL Channel. Puntahan ko muna. Nasa harang pa ako. Tapusin ko lang yung harang.
Ayan na, oh. Maganda talaga pag yung gamit mo sa camera ay gimbal stabilizer kasi hindi malikot yung video. Hala, dami mong harang. Ha? Ang gimbal dito sa Manila, ang gimbal dito ay nakikita ko kasi sa online, merong 2.7, merong 2.4, depende. Tapos yung pinakamahal, umaabot siya ng 4,000 yung Osmo. 4,000 Osmo na gimbal. Gusto ko nga bumili noon kaso nangihinayang ako sa pera. Maganda kasi pag gimbal ang gamit mo. Dahil hindi malikot yung camera. Yung bili ni Humblebee sa gimbal niya 2,400. Pero sale pa yun. Salamat sa yung paharang GL Channel. Sa Japan GL Channel, magkano yung gimbal stabilizer? Mahal din dito. Mahal din dito sa Nasa Pinas ako ron. Nandito lang ako sa Manila. Mahal din, mahal. Sa online online pa yun, mahal. Ewan ko sa Qatar. Tatanong ko nga kay Delphin Manubag kasi bumili siya ng stabilizer. Tatanong ko kung magkano. Kala ko nasa ibang bansa. Andito ako sa Manila ron. Ang gagawin ko sa ibang bansa. Hindi ako pumunta doon. Nasa 14K yata. Ang alin? Alin yung nasa 14K ron? May lamok. Kaya pala nangangati ako. Hindi
maabot lang ng yung ang mahal, yung Osmo, yung meron na siyang kasamang camera yung maliit, umaabot ng 8,000. Oo, quality. Kung gusto mo yung medyo mahal, doon ka sa Osmo. Kasi yung Osmo, meron na yung sensor, yung lalapag mo lang siya. Tapos, meron siyang remote, may sensor na pwedeng sumunod sa iyo yung camera. Pero yung isa, yung medyo parang kumbaga sa battery class A, wala siyang sensor. Yun yung maabot ng 2.4 lang to 7. Yung pamangkin ko na bumili sa nasa New Zealand siya eh. Osmo yung kanya daw, kumbaga sa 8,000 daw. Oo, yun ang nakita ko sa Osmo, kung asan ka doon din siya. Oo, yun. Maganda kasi yung Osmo dahil may sensor siya. Pwede mong na-adjust mo yung lapit nung yung parang mayroon siyang zoom. Mahal nga lang yun. At saka yun, nagcha-charge kasi yun. Hindi katulad nung class A na battery lang yata ang gamit na yung normal na battery. Yun na lang bilhin mo, yung Osmo. Pwede naman siguro i-home credit mo yun. $8,000 daw yung Osmo. Maganda yan. Maganda yan sa probinsya. Yung tapos ang maganda pang gamitin yung drone. Yung drone, medyo mahal ang drone. Maabot ng kulang-kulang 100,000. Kasi pag drone, pwedeng nasa taas yung camera mo. Ay, yung camera. Yun ang gamit naman nung saka pag makaluwag-luwag na, unahin ko muna yung PC ko. Dito sa yung tungkol naman sa mga computer, dito sa Gilmore, mura dito sa Gilmore. Sa malapit sa Cubao, sa Quezon City. Meron yung desktop nila, maabot lang ng 12K yata o 12. Video card Alin ang bibilhan mo ng video card, yung PC mo? Magkano isang set? Ano yung video card? ROM tutorial. Dami lamok. Ay, sinabi sa akin ni 8K. Layo naman kasi. Pa. Baka masira sa biyahe. Sinabi niya yun sa akin na 8K. Sinabi niya yun sa akin. Kaso,
Kung bibili naman ako, baka masira sa biyahe, matagtag ba? Pagdating dito sa akin hindi gumana. Tsaka, hindi ko alam mag-ano nun. Sino mag-ano nun? Mag-i-install. Bakit gumagawa ba si Yupil? O sobra-sobra na yung computer niya? Ay, ano na. Lagpas na ako sa 1 oras. Ay, ano. Salamat nga pala sa inyo, Ron. Hanggang ano na lang ako. Tapusin ko na yung LS ko gabi noon. Mag-aalas 11 na. Salamat sa inyo, ha. Sa inyo kay JL Channel. Salamat sa inyo. Ganun ba yun? Hindi ko alam yan tungkol sa PC. Yung ano nga, yung nabili kong laptop, nasira na agad, nasira ng anak ko. Hindi ko na napaayos. Sige. Salamat sa inyo lahat, guys. Salamat. Good evening. God bless. Ingat-ingat. Bye-bye. Thank you.